Tuwing buwan ng Marso, ginugunita ang buwan ng mga kababaihan o ang National Women's Month. Alinsunod dito sa Proclamation No. 224 na pinirmahan ni dating Pangulong Corazon Aquino noong March 1, 1988. Kasabay nito ang pagdiriwang ng Women's Rights and International Peace Day at National Women's Day na ginaganap naman tuwing ika-8 ng Marso sa buong mundo. May temang We Make Change Work for Women ang selebrasyon na binuo noong 2017 at gagamitin hanggang 2022. Layo nitong ipagmalaki at may bahagi ang mga naging ambag ng kababaihan sa pag-unlad ng ating lipunan. Nagiging pagkakataon din ng Women's Month upang talakayin ang mga issue at hamong patuloy na hinaharap ng mga kababaihan na nangangailangan ng konkretong solusyon. Ayon sa iba't ibang women rights group, mas pinalala ng pandemya ang kalagayan ng mga kababaihan. Para kay Flora Santos, presidente ng Oriang Women's Movement, sa loob ng halos 2 taon, nakaranas ng problema sa usapin ng kalusugan at kawalan ng trabaho, lalong-lalo na mga kababaihang maralita. Dagdag pa ni Santos sa panahong ito, dumami rin ang problema sa domestic violence. Pagiging guro sa mga anak, idagdag mo pa raw ang gasto sa online learning, pagtaas ng bilihin at bayarin sa kuryente at tubig. Dahil dito naniniwala si FEBAIT, organizer ng aniba ng mga manggagawa sa agrikultura, na mahalaga ang partisipasyon ng mga kababaihan sa nalalapit na halalan. Dapat daw makabuo ng agenda kung saan mailalatag ang mga kahilingan at kagustuhan ng mga kababaihan na nararapat ibigay ng gobyerno. Sa panahon ng pandemya, mga kababaihan daw ang na-expose, halimbawa sa pagpila sa mga ayuda, paghahanap ng alternatibong pagkakakitaan, may pakain lang sa pamilya. Ang mga babae raw kasi ang tinitingnang responsable sa pagpapakain o pagtitiyak na makararaos ang pamilya sa araw-araw. Kaya naman dapat daw bigyang halaga ang kababaihan sa iba't ibang anyo. Panawagan ni Bait, dapat i-compensate ang domestic duties sa mga kababaihan. Kung may subsidiya sa mga single parent halimbawa, dapat din mabigyan ng subsidiya ang mga nagtatrabaho sa bahay. Mahalaga raw na ang piliing mamumuno sa darating na May 2022 elections ay kasama sa kanilang plataporma ang pagsusulong sa karapatan ng mga kababaihan tulad ng paglikha ng trabaho, pagkonsulta sa kanilang sektor at pagbibigay kapangyarihan sa kanilang hanay. Abangan ang buong panayam sa Kababaihan at Halalan episode ng Dapat All, Human Rights for All sa March 5 araw ng Sabado alas 4 ng hapon sa CLTV Free TV at CLTV 36 official Facebook page. Jennifer Salenga, CLTV News.